Ito. By the way, pag hindi ko mauuwi. Hi ka-travels! Mar Andre here and welcome back to my YouTube channel. So napapansin niyo na naman ulit, nandito ako sa kwarto namin at dito ako nag-intro. Kaya for today's video, magmumukbang tayo. And ang imumukbang natin ay syempre hindi mawawala ang favorite kong Pancit Canton. Yan, baliktad. Pancit Canton. Kalamansi siya. Flavor kalamansi. And then, hindi din mawawala ang Nissin Cup Noodles. And flavor siya is bulalo with patties and calamansi and yam. And hindi din mawawala ang Argentina meatloaf. Yan, Argentina meatloaf. And bago ang lahat, lulutuin ko muna and yan, lulutuin ko muna. See you later. So, hi guys! Naluto ko na ang imumukbang natin at kainin na natin. Let's get started. Una ay itong Coke. Yan, Coke. Then, naman natin. At itong noodles. Siyempre, pag ako kasi, nililagyan ko ng kalamansi para mas masarap. Lagyan natin. Kaya tapon doon. At, kainin na natin. So, napapansin nyo, kumain ako nito kasi nagmumukbang ako kasi sarap magmukbang. Kaya, magmukbang tayo. Yan. Yan, wait lang, nang gulo-gulo. Yan. So actually, may kasama ko dito sa bahay, nandun siya or nasa gilid. Nag-review sa akin. Kahit gusto mo? Ayaw na daw arte-arte. Yan. Ano naman yun? Yung ano ito. Beef. Wag kang lalabas. Maririnig ka. Ilak mo yan. Ilak mo yan. Ayun, may bisita yung pa-epal-epal. By the way, shout out kay Christian Pernera. Yan, shout out sa'yo, ading. And shout out kay Aljor. Ano yun? Basta Aljor. And, by the way, pag hindi ka ba nakasubscribe sa akin sa YouTube channel, mag-subscribe ka na and click the bell button. Para every upload ko, mapanood mo. Yan, guys. Ito naman. Kantan natin. Ito yung first mukbang ko. Kaya naman nagustuhan nyo kahit paano. Kasi, ay, kaya ito ginagawa namin kahit pag-vlog lang. Ang hirap-hirap. Yan. So, thank you sa lahat ng subscribe. Sa akin, salamat tuloy lang kayo mag-subscribe and sa malahat. Salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin.
Thank you, Katrobals. Binigyan niyo ako ng malaking subscribers. Now, umabot siya ng 364 ata or 63. 363. Yan. Babang kaya. Kung gusto nyo yung next vlog ko, kung gusto nyo yung anong content, comment down below, and yan, i-vlog ko. Abangan nyo yung next vlog ko, A Day in My Life. Yan, next yan. Ano yan? Yan, busog ako. Pag pala hindi ko naubos to, ibibigay ko yung... So, ayan guys, lalobat yung sa kong camera, kaya ito na lang ginulit ko. Yan. At ito. By the way, pag hindi ko mauubos to, pamimigay ko na lang sa mga gustong kumain dito. Kasi nga, masisira lang naman kung hindi ko uubos. So, ayun guys. Nalobat yung camera ko ulit. Kaya, ito na lang yung cellphone ng insan ko, ginagamit ko. And, tuloy natin yung pagbumukbang natin. Yan. Nahuwaw ako. Ang sarap. Yan. Nabusog ako sa tubig, hindi sa ulam, hindi ay sa pagmukbang ko, hindi ako nabusog kasi nabusog ako sa tubig. And by the way, mapapansin nyo dito sa kwarto kasi nga may sa labas, kaya dito ako nag-vlog. Yan. And napapansin nyo ba na itong kuko ko na lang cutex yung iisa lang. Yan na lang iisa lang. Yan. And napapansin nyo iisa lang siya kasi gusto ko siyang binabati. Ano daw? Hindi ko siya pinatanggal kasi ang ganda niya. And that's it for today's video.